Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Marvelous morning kanatutanan mga kapuso. Kumusta and welcome sa laing edisyon sa GMA Regional TV Live nga inyong makita Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag. Mga kapuso, always remember to be grateful with what we have ug as much as possible use it to help others. Good morning, Kapusong Ses. Good morning, Kapusong Nico. And good morning sa ato ang mga suking viewers dinhi sa Central Visayas ug sa Eastern Visayas. Mayong buntag kaninyong tanan, mga kapuso. And sama sa giingon ni Nico, mga kapuso, kung aduna kitay mga ginagmay nga butag nga mahimo aron matabangan usab ang ubang tao ato unta kining buhaton. Tungod kay napamatud-an naman jud no nga caring is sharing. And calling the attention sa mga adunay talent o hilig sa pagsayaw, apil na mo sa GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamiton ninyo ang music sa ato ang programa. Kining inyuhang madungog karon mga kapuso. Pagbuhat kamo sa inyong kaugalingong mga dance steps. Sama na lang sa gibuhat sa usa ka tinun-an nga si Karen Peru de la Piña nga taga Ubay, Bohol. Let's watch this. Yes, may man di manayo ang mga taga-Bohol ni. Ikaw sa unta Bohol. Kinaot mga kapuso, dili lang sa Bohol, sa itong mga kaigsuonan, dili sa Central o Eastern Visayas, unsa pa'y inyong gipaabot. Apil na mo ipadala ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live Lakipi sa inyong pangan ug lokasyon sa Kigayunan nga makita ang ilang talento sa telebisyon. Tara na, apil na. Let's start that positive vibe in the morning. Sakto ka na, positive vibes lang kayo ta kay karong buntaga atong mahinabi si Kapuso actress and assistant director Karenina Haniel ug sayranta nga nung gikahiligan niya ang pag-direct. Ug ato usab mahinabi kining laing garbo sa Cebu kinsa usa ka international chef nga nakaangkon og international award sa cake designing. Ug ato usab ilailahon karong taud-taud kining usa ka grupo sa mga sundao sa Tacloban City sa Leyte nga dunay tinaguang talento sa pagsayaw. Karon ato nang hinabi si Kapuso Karenina Haniel. Sayran tama Kapuso ang kasinatian sa usa ka aktres nga assistant director usab. Busa, kumustahon ta si Miss Karenina Haniel. Maayong buntag Karen and welcome to GMA Regional TV Live. Hello, hello, hello. Maayong buntag sa inyong tanan. Tama ba? Yes. Good morning, everyone. Hello, hello. Ngayon ba na may pandemic, Karen, as a mom, paano ka sinubok ng experience na ito? Ano yung mga naging challenges that really tested you? Dahil dito sa pandemic, syempre, limited yung paglabas. Hindi siya talaga pwede lumabas at all. So, yung adjustments namin, bukod sa hobbies niya outside the house into turning it inside the house, pero pa rin, active pa rin siya, masaya pa rin, ganyan. And at the same time, yung pag-adjust niya sa school, kasi iba yung kasama mo, yung mga kaklase mo, nakaka-interact mo, na ngayon ay online. Pero yung pag-adjust is somehow for me siguro, dahil hindi naman din ako techie person, challenge sa akin as a mom. Ayun.
Karen, how were you able to explain sa anak mo, si Cloud, about this pandemic, itong mga protocols, itong mga limitations nga, di ba? And how we have to deal with this right now, lalo na sa kanya na batang atleta yung anak mo. This time kasi parang 10 times yung pag-iingat sa sa labas, lalo na siya kasi ang sinasabi niya, bakit hindi ako makalabas, bakit ganyan, bakit ganito. So I had to explain to her na hindi safe for us and for everyone na magkaroon ng contact kasi itong type of disease is wala pa siyang gamot. So mas maraming tao, yung challenge, yung mga nahihirapan, and we need also to cooperate with the government. Karen, let's talk about acting and directing, which you both love. Alright. Paano ka nagsimula sa show business? Ako, I started sa theater. So, I took theater nung high school pa lang ako hanggang sa college sa UP Diliman. And then, I met Andoy Ranay, who's a director in GMA. Tapos, before, ang assistant director was Mark De La Cruz, na ngayon is my director on Anak ni Waray versus Anak ni Biday. So, that's where I started. Nakita niya ako umarte, sinabi niya na, kukunin kitang artista on my teleserye. So, that's where it started. And then, eventually, sabi niya sa akin, kukunin din kitang assistant director sa teleserye ko. So, parang I hit both of it. So, yung pagiging assistant director and actress, dahil yun kay Direk Andoy Ranay talaga. Wow, ang galing naman. Daming opportunities na naibigay. Pero between the two, which do you enjoy more? Ano yung mga advantages ba that aside from being an assistant director, may background ka din sa acting? Yes. Ako naman, kasi my first love talaga is acting. Kasi yun yung inaaral ko for several years. But I also love directing kasi it's more on the management side. When you have an experience as an assistant director, kaya mong hanapin yung camera mo, number one. Kaya mong makita yung ilaw kung nasaan, hindi na siya shadow yung face mo. Very technical, everything. So, makakagaan ng trabaho kapag alam mo yung technical side. Bilang assistant director, ang goal ko is to finish all the sequences that we have to finish sa isang araw. And at the same time, as an actress, ang goal ko is maging maganda yung performance ko creatively and technically. You make directing sound fun and very interesting talaga, Karen. What advice would you give sa mga aspiring directors and mga aspiring creators who want to pursue your profession as well? Trusting the process and never give up. Ganun lang yun. And looking forward to the future, what kind of projects do you want to pursue? Roles na gusto ko makuha or mga project, yung mga action, yan, mga challenging action. Iniisip ko lagi, sobrang gusto ko magkaroon ng role na na kontrabida, ganyan. O kaya ako yung killer, ganyan. Diba? Yung parang ang gusto ko kasi yung malayo from my character. Kasi nandun mo masusukat yung range ng skill ng isang artista. Pero ngayon, hinihintay na namin yung pagbabalik TV ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. So please give us a hint kung ano yung susunod na mangyayari. Kami ang mananalo sa mga waray. Hindi, trust lang. Okay. Panoorin nyo na lang. This coming December, mapapanood ninyo kung sino ang mananalo. Mga waray ba o mga biday. Ganyan. So please invite everyone to watch Anak ni Waray versus Anak ni Biday. And of course, yung mensahe mo din para sa lahat ng mga viewers. I am inviting everyone to watch again from the very beginning, sa mga nakalimot na, sa mga nabitin. I-recap namin all the way from the start ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday this coming December na po. Yes, perfect na perfect. On the holiday season, habang kayo ay nasa bahay. Papanoorin talaga namin yan, Karen. And daghang salamat for joining us this morning. Thank you po, thank you po. And that was Karenina Haniel, mga kapuso, nga may paambit sa iyang career goals nga makabuot ra gayud inubanan sa kakugi og determinasyon. More to come pa sa pagbalik namo sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.
Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga atong ililahon kining proud bisdak Sugbuano ni mga kapuso, award-winning nga chef o cake artist. Nakabase ni siya karon na balik din sa Sugbo gikan sa abroad. Mas ilahon pa nato karong buntaga, mga kapuso, ang iyang passion nin iyang gipang buhat o kinsa man ang iyang inspirasyon. Kauban nato si Chef Jade Saducas. Good morning, Chef. Good morning. How are you? I'm fine, Chef. Thank you so much for joining us this morning. Unsa istorya, Chef? We learned nga sa corporate world ka na connected kani adto apan nasud ka ani nga industry sa pagkahimo nimong pastry chef o cake artist. I'm really an artist by heart, but my mom wanted me to be an accountant. So I followed that path despite like ang nasa gid sa akong heart is to be an artist. Like I want to be a famous fashion designer. That's my main dream. And then naagihapon ang passion ba until like okay, I went to a short courses sa Caro and Marie sa pastry, and there I discovered na I love baking, and I started baking, and everyone like it evolved from a simple brownie to a customized cake, and then I discovered that I can sculpt using fondant. That's where everything started. Were you based here in Cebu at pagsugod nimo ana, Chef, o dito naka-abroad? Yes, actually I was working as a senior financial analyst, and I was doing pastry at the same time, and then I was doing pastry and photography. Gidungan na ako sila tanan, and like it turned out nga grabe sila ka successful. There was a point na Atlantis offered me to work for them, Atlantis the Palm in Dubai. So that's the time I decided like I need to choose now which one I will focus on, because it was like marag kutob na nga rin ang akong kabisi. So I chose to be a cake artist. Chef, na-recognize na ka dili lang sa UAE, sa worldwide o sa kasagiilang one of the most influential Filipinos sa golf, award-winning kay ikaw. Unsay reaction nimo ani, unsay sikreto ani imong kalampusan, Chef? Hard work. Kanang like it's not an easy game. Being a chef is not an easy. It's not an easy job. To reach that far, dapat resilient jud ka. Kanang sa time you will face all these struggles. You have to be strong, and you have to keep on praying. And for me, God is my best friend on this path. It's not also kana ganing easy. We have to study. We have to keep on developing our skills. Not just because like we are very good at this nang dili na ta mo study. Pastry is evolving ba. Being an accountant helped because kanang imong organizational skills gani, like mag-research sad ka. Like I really did my research well, and combination gito, then I asked for kanang opinion sa ubang tao. Ana gani, dili lang kay because you're so good you only listen to yourself. You have to listen to others also. In terms of other side na mga awards, kay it's a tough competition because kitchen is mainly dominated by men. But then kanang as long as kana ganing mura kag gatanom or ga work hard lang gid ka along the way. Mako na siya murag matingog siya ba. So na-recognize nila somehow, pero it's a lot of effort lang yun. Chef, kuan lang ti kagamay. Unsay what's next for you karon based na maka sa Cebu, no? Pero do you have plans nga mo balik abroad? That's a very nice question. Actually, I was planning to go to France. It's my dream to work there. I love to really explore the culinary side of France, and nakaplano na siya, but COVID came. So I have to seize it. And now I'm not planning to go anywhere. So I decided to stay here in Cebu. And I was actually, I think few months ago, mga April, I started baking the famous ube cheese pandesal. All right, Chef Jade, pasensya limitado tong oras. Just to cap this off, Chef, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw na to karong buntag na inspire sa imong istorya? It's all about focus, hard work, and prayer. It's a combination of those. It's not an easy life.
being a chef. A lot of rough and tough roads, but we have to be, tough as well. Thank you so much, Chef. We'd like to thank you for joining us this morning og hatag og inspirasyon sa atong mga viewers, labi na katong mahiligon gyud sa baking o sa culinary. Thank you, Chef Jade Saducas. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, dili lang sa natad sa peacekeeping ang ilang tahas, di asay na viral mga kapuso nga mga dancers gikan sa Philippine Army. Ato inilahon sila karong buntaga mga kapuso. Sakop ni sila sa 546 Engineer Construction Battalion. Nakabase ni sila sa Tacloban City diha sa Leyte. Og doon na sila dance troupe mga kapuso. Atong ilailahon sila karong buntaga mga sakop ni ini. Good morning kaninyo mga mamog sir. Morning, sir. Thank you so much. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Barrier Breaker Dancers. Nganong gitawag man inyong grupo ani ma'am? Ang tanan nga mga barrier, sir, is kaya namong tumpagon, sir. Kaysa ngalan pa lang sa among unit, sir, is Team Barrier Breaker, sir. Symbolic yun din barriers such as unsa man, Ma'am Sheila, ang inyong kayang tumpagon nga barrier? Sa pag-implementar sa mga project, sir, kung kinsay magharang, sir, So na gyud importante kayo nga tahas. Pila man mo sa grupo ani inyong dance group, ma'am? And then ngano nakahunong man mo nga mo organize ani? 5 mi kabuok, sir. Bali karon, sir, 4 lang kami karon, sir. Ang isa, sir, is my emergency. Mawala siya naka-attend, sir. So how is it like every time na event ang inyong unit o ang inyong mga sakop na mag-andam gyud mo og performance? Yes, sir, para mag-entertain sa mga tao. Si Ma'am Gay, private first class Gay. Ma'am, yung isa ka performance niyo lately, unsa man to? Can you tell us more about this, ma'am? Unsa to nga event ninyo? Serbisyo Caravan, sir. Yun, moto ang gitawag, sir, nga civil military operation, sir, ng Philippine Army, sir. Unsa may mahitabuan na sa serbisyo caravan, ma'am? Medical mission and dental mission, sir. Aside na, sir, naghatag po mi o mag-entertain po mi sa mga civilian personnel, sir, para malingaw po sila while nag-conduct mi og medical and dental mission sa ilaha, sir. Sir, how is it like, sir, every time you do this, sir? Like, kinsa may sino pumipili ng ano, sir? Nung music, at yung mga dance steps, choreography? Balik kami, sir, inambagay rami sa stepping. Ang usa nga wala na mo ganit at karon, sir, motong tigwan sa mo atig remix of music. Ang sa stepping is kami na lang maghatag-hatag kung kinsa inay maambag. Ikaw, sir, dancer, nagyud ka kani adto pa? Yes, sir. How about you, si Corporal Elmer? Sir, waray man ka, sir, no? Yes, sir. Waray, sir. Waray. Sir, hindi ka nahihiya, sir, every time nagpo-perform kayo, sir? O sanayan lang? Hindi naman yun, sir, kasi medyo sanay naman, sir. Civilian pa lang, sir, sa elementary at high school, sumasalin ako ng mga sayaw-sayaw. Regular kayo nagpa-practice, sir? Nagre-rehearse kayo sa grupo? Hindi, sir, pag sir, may incoming na activity, sir, mga one week before or mga 5 days before, practice na kami, sir. Balik ko ni mo, private first class, Sheila, ma'am. Under mo sa 546 Engineer Construction Battalion, unsa may task ani inyong unit, ma'am? Kani nga mong unit, sir, is mag-construct ni, sir, sa vertical and horizontal, sir. Bali sa mga government activities, mga projects, sir. Bali nagsusupport kami, sir, kung may mga program, may school, sir, na pinapagawa ng mga sa government, sir, nagre-request sila sa amin. Bali kami yung nagsusupport na nagbibigay ng tao doon, sir, na tumutulong na maggawa ng
isang paaralan, sir. Oho. Og sa kuan pa ni ma'am ba, mangayo mininyo og sample karong buntaga sa inyong talento. Pwede ba? Baby, paminawa, kining akong kantahan para jud ni sa imuha. Sultian ka sa akong pagbati, gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby, love di ka. Baby, love di ka. Baby, love di ka. Ikaw ra jud ug wala ilain pa. Pagigugma ko kanimo, murag tambot suga aso-aso. Pagigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. Pagigugma ko kanimo, murag tambot suga aso-aso. Pagigugma ko kanimo, kusog kaayo ka buto-buto. Nag-text ko kanimo og I love you, nag-reply pud ka nako og Pagka-talented sa atong mga sakop sa kasundaluhan. Ma'am Sheila, in behalf na lang sa grupo, unsay message nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Maunta nga, manghinaot ni nga, na-enjoy mo sa mo ang presentation na itong nag-trending na mo nga sayaw, nga ma-inspire po itong mga kabatanunan. Alright, magpasalamat migdako ma'am sa inyong pag-uban kanamo mga ma'am ug mga sir nga mga sakop sa barrier breaker dancers dito sa Tacloban. Thank you so much for joining us. Thank you, sir. Sa Biztalk mga kapuso, nakauban na to kaganiha si Karinina Haniel ni paambit sa mga hagit nga iyang giagian isip assistant director ingon man sa iyang acting career. Samtang naila-ilasab nato si Chef Jade Saducas, ang award-winning nga pastry chef nga naila dili lang sa Middle East apan sa tibuok kalibutan na sab gumikan sa iyang abilidad. Og speaking of abilidad og talento mga kapuso, hinaut nga na-inspire sa mo sa istorya sa barrier breaker dancers. Mga sundaw ni sila nga di magpanuko pagpakita sab sa ilang talento aron paglingaw sa matag dunay event ang ilang unit pagtabang sab sa katawhan. Itong kasundaduhan sila sa peace and order man yun ilang tahas pero nindot sab nga mapahimuslan mapakita ilang talento. Sakto. Ug pampadistress usab ni sa ato ang kasundaluhan, di ba? Kining pagsayaw nila next. O bisan naa na sila ni ilang tahas karon nindot sab nga magamit gyud ma-improve ilang creativity ug talent. And so this morning, we'll leave you with these words to ponder, mga kapuso. Talent is God-given, be humble. Fame is man-given, be grateful. Conceit is self-given, be careful. By John Wooden. Sa mga gusto mo preview ni mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa inyong padayon nga pag-uban sa programa. Laing makalingaw na usab nga episode ang dalit namo karong buntaga, busang mag-uban lang jud ta every morning dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.